Okay, first ready. In 5, 4, 3, 2, 1, blow! So, Yo, what's up mga guy, no? Adto rin ko karon sa vape shop, no? Karong oras sa kay 5:46 na sa hapon. Nga, ato ito konsolasyon kay Saf Vape Shop, grand opening Lasyon branch nila. So, makita yun sa kuluyo na nami TV. So, na nami TV, mga ito konsolasyon. So, stay tuned lang in 3, 2, 1. So, what's up? Naabot na dito mga guy. Traffic kayo mga guy. Hindi na tayo magdungo-gunga kaya magsugod na yun na City. So, congratulations okay na boss. Ora gyapon, sap gyapon. Pagkaon dito sa karon sa kanang puro kanon. Ito na ka na shot out. Yan po din sa akin. Sabi ko, hindi nyo wala sa mga pag-gumigo na ko, no? So, ipagkaon dito sa rin. Naikul dito dito. So, wala mga sundan kayo mga nila. No. Hindi naman ko dragon mo kag po. Swirl. Salamat sa mga sakit. Bossa. Okay. Ang sumo. Now, tapos padre, ligo na ko nga vlogger karon. Vlogger po. Yan yung undang. So, ang saya masultihan mo sa Saf Vape Shop. Ay der kayo. Sila na kanang ba. Dali ra mo ay dagan di sa kartuan ba. Ay sap dagan yung tulo na ka branch magurot sa. Tulo. Sap. Yeah, number 1. Number 1. Kasi nalagyan na shout out. Subscribe mo sa channel Goddamn DHAUDDAMN. Yeah, kami ko. Ikaw kasi masultin mo sa vape shop. Kay juice, nag-imbre. A few moments later. Sa init juga yun. So, dito sa init juga yun. Malikot ang singar. Kayo. Gusto mo itong motor eh? May init. Ewan mangguni. Sa unog karon. Mutas geisha. Inganin na init juga yun. Grabe. Sinita dito. Sinita. A few moments later. Dito tayo magdungog-rung eh. Super may sound talaga doon niya. So, kaya talaga tingnan ko kayo. Pero wala na yung vape shop na yung nga na itingnan ko dito. Diba? Grabe. Hoy! Lingin na mo, be. Kira! Lingin na ba? Grabe, nasa nila subject dire ko na. Ay, shoutout sa mga maestro nila nun. Nangin ba ni sila padung ulit? Mga taga-Lapu-Lapu, ano ba? Taga-Lapu-Lapu ni? Oo. Uy, taon li ha. Taga-upon ta. Ato ta-upon. Mga gaya no, morning. Saf feeding program. Kasi masultihan mo Saf, Nico. Lami. Kaya ata buwang eh. Lami si Saf? Ayun buwang eh. Ikaw, kasi masultihan mo Saf. Punta niyo po. Makaon na dyan. Magiging niyo dyan. Natanggo. Kaon maya, wape mama din no. Makaon na
Shout out po yung apong mama. Shoutout sa mga taga-upan. Boss, salamat sa kayo pa-feeding programa. Salamat sa kayo. Sige lang ka-feeding. Next isa. Next po. Lapu-Lapu Brands. Yay. Anniversary may ka. February. February, kana. Ay, hindi kasi lingan rami. Wita lang ko ito. Narasili mo mo. Salamat sa kayo sa. Thank you sa Invite sila nga mo. Ano sa vloggers. Salamat kayo. Kanyari invite ko sa mga vapors sa mga sa sa Beef Shop Constellation na operator. Grand opening karon. Dagan salamat sa inyong suporta. So what's up mga guys? So, salamat din kayo sa Kwanday. Salamat sa Sap Vape Shop para pati ka buok jud duha ka gagmay o duha ka dagko. Boss, unsa ako ni pagurot boss ako ni imnon. O Kwanday plus silang t-shirt din. Salamat juga kayo gitu. Congrats sa grand opening sa Sap Vape Shop Lashon Branch. So karon pa ko na uli jud. So stay tuned lang sa next vlog na to kaya nalingaw dito dito. So gamay ra kong i-vlog dito. Mga guys, mo gidere. So bye.